kami sa may super. Kaya dito mga priska ang mga utan. Mabaka kami sa mga utan. Updan nyo kami ha. Bye-bye! Apply na lang ko cameraman si mo ta. Oo, Pakanto na kami sa super. Bagus na yung dulo mo. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Okay, we're here. We're here. Check us. Tapos, meron kita sa face shield para safe. Ang atong yung plastic din na to. Tapos ang atong yung cameraman sa JL. Okay. Nah, apa?
kami sa may super. Oh, lang pagpila ang takway. Magbakal gani ako 1 ka kilo. Ha. Ako na may katakway o kadalag ko. Tag 100 ang kilo ng isa lang ako ang kilo ah. Ang tanglad mo tagpila na. Mabakal ko bali 50. Ha. Grabe teknik mo ta ba? Kaya kung isa-isahon mo dugay no? Gani. Oo eh. May customer po dito sa akin na bakal kasi mala ang ibang basa. Ah, oo kay kung anami gali kong mala. Kung takway. Kato gali kong basa. Wala ka na bakal. Hindi man gid ah. Bakal ka dito sa akin, bakal ka manamit ako. Nami takway mo sige ta. Balik-balik ko dita. Buka nami gid ya katakway kadalag ko ah. Duwahon ko na lang kakilo ta. Nami ito alam mo ang bakit wala siya bubo. Oo, adobo ko na siya. Yung iba kasi, Ah. yung iba may bubo. Ano kinalain sang basa ta ako sa mala? Siya kasi minsan nagugay maluto. Dugay Pag maluto. ganito, hindi dadali siya. Okay ta. Kasi bago lang siyang, ano, Oo, budlay man na panitan mo, uti-uti. Mauti na panitan. masakit sa likod. Gani. Nami mo lang ng taon mamanit, pero kung ikaw mamanit, masakit sa likod. Hindi natin ilo yung entrance na. Hindi mo alam hindi isipin. Marijuana plantation. Kailangan may report natin agad dito sa opisina. Mabakal ka na ako ta. Pulo ka kilo nga white onion. Arat na, sa kabagbak na rin. Pila na sa kabang? 40. At isigi. Pila na ka kilo? Ay, ganin ni Kwan. Oo. Pedro lang, sige milyon na. Okay, nila. Pulo ka kilo. Kamusta pa ang siguro ta kayo dapat? Pulo kilo. Pulo ka kilo nga white onion. 5 ka red. 2 ka kilo kamatis. 5 ka kilo nga repolyo. 5 ka kilo nga sayote. 5 ka kilo ka carrots. 5 ka kilo nga bell pepper. Kilo na lang. Balikan mo lang. Sige, padulok para pa. Okay. Pila kumain ka na lang. Ay, siguro ka lang, ang bell pepper, kung pila lang, karon lang ba, ay dagay kilon ko lang. Ikilo na lang.
Nagdaanan sa manan. Pagpila may puso mo? Sige, mga 4 kilo. Okra. Apat kaputos. Balagay. Pinalakot mo sa pakbet. Baka lang ko isa ah. Kapi mo ne? Oo ah. Fresh ne? Para ko fresh ay mo. Patula na yun. Pag bilang kilo patula? 30 lang. 3 ka kilo ah. Kung kayas pa kayo? Ambot. Tatlo ka pa. Oo. Himuon ko lang siguro 4. Kaya na sa vlog ko doon. Oo, kaya na sa vlog ko doon. Hi, Danay. Hello mga langga. Nahuya siya. Talong. Ayaw. Takilang talong. Oo, may ulon? Kaya na isang vlog. Ha? Kaya na isang vlog. Hi, Danay. Hello lang ka, abay. Nahuya si Mano. 5 lang kasilo. Nang tagpila ni Nong. Oh, dapat hindi ka mabal sa tao. Milyonaryo ka. Isa. Duwa na lang ah. Hindi na ko nang magpais. Hindi ako wala ko gulo lang sa is. Kasi padala na lang din. Wala na problema. Nasadya sa ila, diri sa super ya. Yung sa lalaot sila taong ni Carla. Siya magano dira magpamakal sa may super kinanglan gidya magkadto kada hindi ka gid magarte-arte kay tanan dira ang mga tanan mga balas dira magululuwa gid sa grabe kay init-init pero amon nga kadto dito ano man worth it kay ang mga baligya dito mga fresh pag barato pag makabuli kita sa mga gabaligya sa mga kilid-kilid